Good morning, mga Romar sTV. Magandang umaga sa lahat. Maulang umaga ng Surigao. Makita po natin yung panahon, medyo makulimlim. At ang lakas ng ulan kagabi. Kaya bumaha. Halos lahat ng lugar ibasa dahil sa ulan. Sana ngayon medyo lalabas na si Haring Araw dahil pakahirap pag maulan. Di tayo basta-basta makagalaw-galaw. Ang mangyari stay at home lang sa loob ng bahay. Di na pwedeng magala. Baka mamaya mapasa yung paa mo sa tubig. Baka may mga ihin ng daga o ihin ng mga hayop na mahalo sa tubig. Delikado po, may sugat yung paa. Magkakaroon pa tayo ng leptospirosis. So ang gagawin natin umaga na ito, gagawin natin ang ating daily routine, daily exercise. Kasi may kasabihan nga na health is wealth. So ganoon na lang mga Romar sTV. Kung sino yung gustong sumabay, sabay na lang kayo para din sa natin yan, cardiovascular exercise natin para lumakas ang ating baga at saka puso. So sunod na lang kayo sa anong gagawin ko, yun ang susundan nyo dahil ito ay para sa ating kalusugan. Dahil sa pagkagising din sa umaga, ito yung pinakamagandang gawin. Pag tag-ulan, di ka naman makalabas, di ka makajogging, di ka rin makapaglakad-lakad o makapag-ukaton. So, ang gagawin natin dito sa bahay, sa loob ng bahay, kahit wala tayong treadmill or mga equipment para sa pag-jogging, magawa natin sa mga magagandang pamamaraan. So, sunod na lang kayo, magandang So, sa mga Romar sTV dyan. So, gandang umaga sa inyo lahat ulit. Tingnan na lang kung anong gagawin ko. Ito yung maganda para sa fitness nating katawan. So, anong gagawin natural, inilitsin muna tayo. So, gagawin natin yun. Gawin natin lahat ng ating mga daliri. Gagawin natin, i-post natin sa taas. Para yung mga daliri at saka yung mga joint sa ating mga kamay hindi mabigla. Lalo pag binubuhat natin ang bigat natin sa kawan. So, So, yung gano'n yan, meditation muna tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Reverse. 1, 2, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sorry, hindi ka bilang. Sige, balikan. Forward. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Reverse. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Diwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
yung mga pa kasi pamantay pa rin joint ay maano bigla para yung lahat ng ating mga ugat nauunat. So iwas muscle pain o mga kasukasuan ay sasakit. So kailangan natin ng stretching sa kapag-galaw-galaw ng mga joint. So ang unang gawin din yung sinasabi nilang normal na takbo talaga, yung mag-jogging-jogging ka, ganun. Pero itong ituturo ko sa inyo, ito ay napakadaling tingnan pero iwan ko lang kung kaya niyong gawin. Di ba kayo hingalin kahit na 25 to 30 na na counts para di kayo mabigla. Kasi lang yan, simple lang. Ang gagawin ganun lang, ganun lang. So, parang nagte-treadmill ka lang din. Kailangan mo ganun. So kahit walang mga equipment, ganda pa yung katawan natin. Bukod na gagawin din sa araw-araw, medyo maganda ang blood circulation. Sana may napulot kayong steps na para sa cardiovascular exercise natin. So yun lang mga Romar sTV. Sa maulang umaga. Salamat sa pagsubaybay. Lalo na sa mga subscriber ko. Once again, good morning and God bless you all.